Hi guys, welcome to our vlog. So today we're going to do a street food mukbang. Later. One eternity later. Hi guys, welcome back to our our YouTube channel. channel. So what are we going to do today? Street food mukbang. First, cracklings. Mami, Tower. Meron kaming squid ball, fish ball, at saka kikiam. And one of my favorite street food is cheese cheese stick stick. At saka may dagdag pa kaming palabok. with puto. And Siyempre, hindi makakalimutan ang Coke. It's it, guys. Na itong nahin ko, palabok. ito unahin ko. Ano to? Squid ball? Yes. Ang anghang. Sarap to. Ang dalo ko. Ang lab lang ng sauce nila. No? Bukas ata magagawa ata kami ng bagong video. Start pala kung saan vlog. Excuse me. Kahit street food siya nakakabukog guys. Hindi na siya kahit pag hapon na kahit kang kanin. Puto. Lalo mo ba din ang kalamansi? Yes. Ang sarap pa rin yung pansit.
Yung kagad. Wrapper lang ha. Eh, bakit yun? Pwede masawsaw. Dito, sinawsaw ni Mami yung cheese stick. Yung kay lasa. Cheese guys, cheese. Ayaw talaga ng cake yan. Hawak ko. Oh, malapit yan sa akin. So guys, mapapanood din yung compilation namin ng TikTok. Ba? Manood kayo guys ha. Nakatay sayaw ni ate. Saway. Sayaw ni Mami doon. First time na yung pinasayaw abawag ako. Kaya ko practice muna ako. Dahil sabi niya diretso na daw. Hindi na kailang practice ka. Hindi ako nalilito sa ganun eh. Yung ganon. Ay ganon ba yun? Ganon? Dali na sa'yo. Tigas eh. Init guys ha. Nakamay ko guys. Naligo ako eh. Init guys eh. Excuse me. So, bye guys. Don't forget to subscribe and click the bell button. Thank you for watching. Bye.